Ayusin natin to, kumakadog. Ayan o, gumagalaw yung cogs natin. Galin natin itong kabila. Gagamitan natin na itong special tool. Ito, pantanggal ng cogs. Lagay natin yan. Tapos sisikip, luluwagan na natin. Tanggalin mo na po. Ha? Tanggalin mo na. Wala bang alignment dyan? Ha? Mamaya. Bakit kaya makakalog? Maloob mo. Eh? Isa lang? Ba't isa lang ako? Bungi na. Oh no! Maka na. That is why you fail. Dapat na-check din ito eh, kung mahigpit. Tulad yan oh, may mga maliliit na tama siya. Oh my God! Sabihin maluwag. Tanggal na rin siya, lilinisin na rin natin. Lilinisin natin yung gear natin ng cogs. Malinis na. Meron mga ano yan eh. Malapan. Oo. Saan natin mo lang yan. Basta kapay. Hindi naman siya papasok pagka hindi align. Yun. Tapos sunod-sunod na to. Kung ano tinanggal, dun mo rin ibabalik. Mga special, malaking butas. Saka hindi papasok yung pagbaliktad. Ito na naman tatanda mo dyan, yung may mga nakasulat. Nakakabit na yung lock.
check din parati yan. Kung hindi, masisira ang hubs. Masisira ang mga ngipin ng hubs pag hindi na check, pag napabayaang maluwag. Lagyan ng konting grasa yung throw axle na bit na natin yung gulong. Kabit ka. Ayan, ayos na. Pasikip na ulit. Skip na uli siya. Huwag lang natin pabayaan ng maluwag. Malaking problema yun. Sepal bike pro lube para sa kadena. Ayos na. Mga mo tayo. Tapos pag tayo na, mga 5 minutes, pupunasan. Suba kulay ng Ito si Dr. Ronaldo. Siya ang ano natin dito. Nagkagawa ng bike natin dito.